Samantala, sa lungsod naman ng Alaminos, kinilala ng City Human Resource and Management Office ang natatanging sipag at dedikasyon ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng paggawad ng parangal para sa buwan ng Setyembre. Layunin ng programa na palakasin ang kultura ng mahusay na serbisyo publiko at hikayatin ang mga kawanin na patuloy na magpakita ng profesionalismo at kahusayan sa kanilang tungkulin. Samantala, inilunsad naman ngayong umaga ng BJMP Alaminos City ang Wishing Christmas Tree, isang proyekto kung saan nakapaskil ang iba't ibang munting kahilingan ng mga persons deprived of liberty o PDL. Ang inisyatibang ito ay nagsisilbing simbolo ng pag-asa at pagbibigay halaga sa kapakanan ng mga PDL habang papalapit ang Kapaskuhan. Isinagawa ang dalawang aktibidad sa lungsod ng Alaminos bilang bahagi ng mga programa ng pamahalaan at BJMP para sa pagpapabuti ng serbisyo at pagpapatibay ng suporta ng komunidad. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.